ayan o. Nakuha ko na yung tamang gamit natin. Tatanggalin natin yung luma. Tanggalin natin yung luma. Lumang. Tanggalin natin itong lumang terminal. Ingat lang guys ha. Magdi-DIY kayo. Dapat tama yung gamitin nyo. So, bubukan natin siya. Para ma-free yung dating mga wire na naipit. So, hindi biro ang wire ni Sigma, makakapal. So, quality ang mga wire. Mahirap din tanggalin. Dahan-dahan lang para hindi mabuhaghag yung mga wires natin. Okay. Oh! Talaga naman, oo. Nalaglag siya. Nalaglag siya ng kusa. So, andun siya. So, nasaan ka na, bebe? Ayun! Kita ako na siya. So, kailangan natin gumamit ang bagong tight screw para matanggal natin siya. Here we go. Sana kumapit siya. Pero alam ko hindi siya kakapit dahil hindi siya magnetized. Alam ko cancel siya eh. Pansong puti. Talagang ayaw niyang sumuko. So ito yung luma, no guys. So, ito yung luma. Wala, talagang putol na siya. Mahina masyado. Putol. Putol siya. So, yun. Using this, siya ang ipapalit natin. Okay. So, make sure na yung mga wires natin ay maayos at nakabilot. Yan, sa salita Tagalog, bilutin mo. Okay, and then iipitin natin siya sa part na to. So guys tatandaan natin na yung malaking part, dalawa yan eh. So, yung malaking part na to, ito yung pang-ipit natin sa strands ng wire. Okay? At itong maliit na part, ito yung pang-ipit natin sa kabuuan ng wire itself. So, ito para dito, and then ito holder siya. Guys, ganito lang siya kasimple. Mas maganda kung iuuna natin yung maliit sa bandang baba. Okay, make sure na intact. Yung ipitin, make sure na hawak siya mabuti.
using this kind of material. English. Hindi siya ganun kadali guys ilagay so kailangan nyo ng patient. This is a DIY, okay? Make sure na ipit yung mga wire natin kasi may posibilidad na mahugot pag hindi nyo naipit na maayos. Okay. May ilalapit to ba yung camera natin para makita ng madlang people yung ginagawa ko? Yun. Kita natin siya so okay, using ito, okay. So that's it guys, naipit na siya. And then ito as holder ng goma ng wire mismo. Hindi mataba pero kaya namang hawakan ito paano. So we're done. Ito na magiging terminal natin so yan po ang finished product. Yan po ang magiging finished product. Okay naman na siya. So gas. So fit yan para sa mot-mot kahit anong mot-mot. So pwede nyo siyang balikuin ng konti. Just dahan-dahan lang kung halimbawa gusto nyo medyo nakakurba ng konti pa ganun. Ganun nyo siya. Pwede naman. So nasa sa inyo. Pwede yan. Sample natin. Dahan-dahan lang guys. Yan. So, pinili ko medyo nakaganito para sakto lang sa lapat. Tingin kita no. Okay. So try natin switch on si Blackie. Natin kung approve. Okay. Okay. Power on. Okay. So good. So let's start. So effective DIY high terminal. Marami po nabibili niyan sa auto supply. Big sa 10 piso. Pipili kayo ng mas makapal. Ito yung itsura niya. Piliin niyo po yung makapal. Kasing kapal nito. At kasing kapal ng mukha ko. So guys, till next vlog. Tignan natin kung anong susunod na magiging problema ni Blackie. Sa ngayon, so far, walang problema sa makina. Lahat naman okay. So, may mga minor problems na kagaya lang. So, hindi naman siya ganun kalaki. So, bye-bye for the meantime. Up here.